Yan po, end po yan ang episode ng Modern Romance. Ano? Medyo tragic po yung ending. Susunod po ay maghahanap pa kami ng medyo ano naman. Magandang eksenahan sa Modern Romance. Hindi pa na pwede yun. Ito muna. Open with word. Yan. May mga friend man dyan, ibak sila. Ayan o. Uno, Tres, tres, bed. Pwede na to. Bakla ba? Girls. Kasi ano? Ito. Ay, na pwede yan, ibak. Okay lang yan. Pipita kami. Kumakita. Okay. Modern. Ay, pwede. Yo. Gagawin. Sorry, gagawin. Oh. Jerry, Andre. ay, bako. Ano na Isa yun si PJ Nel. Oh, ito Michelle. pwede ni Kuya. PJ. Kitang tama kaya? Ayaw, pwede siya. Ha? Okay. PJ si ano? Si Phil. Kuya Phil. PJ. Kuya Phil, PJ. And ko lang po ang live broadcast ko kasi titingnan natin kung may salamat po sa mga ngayon. Salamat. Again. Workplace namin dito sa Bomboracho. Okay, Ang drama or production. And Shane. Sabihin mo, please like, subscribe, comment, and hit the notification bell. Okay. Okay, ready na sila. Sandali lang po. PJ, tigilan na natin to. May asawa na ako ngayon. Mali ito. Pero hindi pa kayo kasal. Kaya ba't bilang pakasal? Ang magiligal. Ako ang mahal mo, hindi ba? Ewan ko. Nagkahan ako. Hindi ko naman dapat gawin. Mahal kita. Pero mahal ko din si Neil. Neil Armstrong? Neil? Si Neil Kayaga. Neil Alcayaga. Kaya yan na Neil. Ayun pa rin. Gusto mo bigande? Oh, asawa ko. Andito ka na pala. Kumusta ang maghapon? Pagod na pagod asawa ko. Ay, maaga ka ata ngayong umuwi. Oo eh. Hindi kasi ako sumama sa mga katrabaho kong lumabas. Kasi alam kong pagod ka ngayong araw sa trabaho. Kaya gusto kong ipagluto ka sa kat. Pagod ka nga sa trabaho. Kaya gusto kong ipagluto ka asawa ko. Wow! Ang sweet naman talaga ng asawa ko. Kaya naman mahal na mahal kita eh. Sarap naman nun. Nakakawala ng pagod. Pero, kakaganang kumain. Bis ko na. Magain lang ako. Natawalan kita pagkakain ng asawa ko. Sige, asawa ko. Tsak na. Tsak na gaganahan ako nitong kumain. Aba, namiss ko yata ang luto mo eh. Okay, so saglit lang to. Sige. Oh. Si Piggy tumatawag. Sabi ko. Hello? Bakit ka ba tumawag? Nasa bahay na ako. Oo na. Nandito si Neil. Baka marinig niya ako. Ako? Ano ba? Si Jen? Yung asawa ko. Alam mo ba ha? Si Jen pala ikakasal mo. Ha? Matagal na nilang napagplanuhan yan eh. Tayo kaya asawa ko. Kailan kaya tayo magpapakasal?
Ha? Kasi di ba 4 na taon na din tayo nagsasama. Siguro dapat isipin na rin natin na maging legal ang pagsama. Asawa ko. Gusto ko naman tayo. Pero sa ngayon kasi, hindi pa natin kaya eh. Hindi tayo sa ganyan. Lagi naman ganyan yung sinasabi mo eh. Oh. Sa tuwing pag-uusapan ng kasal. Ha? Ano pa nga bang magagawa ko? Asawa ko. Saan ka na pupunta? Pagre-ready na. May lakad kami na makatawa. Bahala ka na dito. Gagabihin ako. DJ. Mukhang mainit na naman ang ulo mo ngayon. Hindi mainis eh. Napag-uusapan namin ng kasal. Pero ganun pa rin ang sagot niya. Set. Lang maghinay. Sabi ko naman kasi sa iyo, di ba? Walang kakayan ang nil na yan. Kung pumapayag ka na kasi sa alo ko eh. Na, matagal na tayong kasal. Kaso ayaw mo eh. Sinabi ko naman sa iyo, di ba? Hindi ko alam kung sino pipiliin ko. Mahal ko siya. Mahal din kita. Kahit na madami nang nangyari. Kaya nga nasa ganitong sitwasyon ngayon. Hindi ko kayang mawala ka. Pero hindi ko rin kayang mawala sinin. Ay, may ako ng tawad sa'yo sa ginawang pag-iwan sa'yo noon. At pinasisisiyan ko na yun. Kaya nga, bumabalik ako para sa yun. Hindi kita natiis. Kaya pumayag din ako na magkaroon ulit tayo ng relasyon kahit na mali. Kahit na alam ko sasaktan ko si Nia. Yun na. Tama na. Nandito na tayo. Oo, tama na yan. Nandito na tayo ngayon para magsaya. Kalimutan mo na muna ang tinakas. Kalimutan mo na muna ang tinulong. Mahal din kita, PJ. Masasaya kita. Ako mo lang. Isipin mo, ha? PJ, I love you. Neil. Neil. Asawa ko? Gusto mo ba ngayon? Bakit sa labas tayo kakain? Tapos, bakit sa labas? Ano meron? Bakit? Bakit? Anong may? Bakit sa labas tayo kakain? Manunood tayo ng sine. Ang tagal na nating... Sa akin yan. Sige. Labas tayo. Kasi... Yeah. Tap. Asawa ko. Gusto mo ba lumabas tayo ngayon? Bakit tayo lalabas? Kain tayo sa labas. Ano? Tagal na naman hindi nagdi-date ah. Gastos lang yan. Oh, Ano ba? Hindi ka ba makaintindi? Madami nga akong gagawin. Ayoko istorbo. Kaya mas mabuti pa. O kaya mas mabuti pa, idagdag mo na lang yan sa savings mo. Baka sakaling magkasya na para mapakasal naman ako. Teka, asawa ko, sandali! Asawa ko! Ilagay ko ganyan. Ang lamig na ng pakikitungan. Alam mo, masama ang loob niya dahil hindi. Pinagdaan ko naman talaga yun eh. Ang gusto ko, mabigyan ka ng magandang kasal. Kunting hintay lang asawa ko. Ayokong isipin na totoo ang nakakarating sa aking balita tungkol sa inyo ng ex mong si P. May tiwala niyo. Mahal mo ako. Kaya hindi mo ako magagawang makipag-ugnayan pa sa kanya. Naniniwala. Dito na ako sa ayokong saktan si Nia. Pero hindi ko rin kayang iwanan si PJ. Pareho ko silang mahal. Hindi ko na alam kung gawin ko. Hindi ko na alam kung anong tamang gawin. Patawarin niyo po. Diyos ko.
Paglinawin niyo po sana ang pag-iisip. Paglinawin niyo po sana ang isip ko. Ituro niyo po sa akin ang dapat kong gawin. PJ, hindi. Neil? Oh, PJ. Ano ginagawa? Para ko. Para guloyin kami ni Risa. Huwag mo nagsubukan. Hindi ko kayo kailangan. Pa namin. Hindi ba ba madalas na kami makita. Ano? Ang ginagawa namin, di ba? Gago ka! Tawag ibang sitwasyon. Grabe yung sitwasyon. Mahal niya ako. Kaya ikaw, lumayo ka na sa kanya. At huwag mo lang hintayin na iwalayan ka ni Risa. Ako ang mahal ni Risa. Kaya hindi niya ako iiwan. Kaya tigil sa dahil kung hindi, ano? Ako na niya. Baliw sa mga ginagawa ko sa kap. Ngayon! hindi lang si Risa. Ano ha? Kahit ano ang sabihin, hindi ko siya tawan. Mahal ko siya. Ang balik, narinig mo ha? Hindi lang mapagugulo mo sa kanya. Dahil kung hindi, papatayin kita! Pa, guwapa. Pa. Risa. Nagsisave ka lang, apretado ka pa. Ha? Asawa ko? Ano nangyari? Bakit tumutuko yung pit mo? Sino may gawa sa'yo nito? Anong sinabi niya sa'yo? Neil. Lahat sa akin. Kung sa inyo. Sa kanya kasasa niya. Kung siya talaga. Kahit masakit dito. Asawa ko. Mo ko. Kapag desisyon ka na. Masakit. Ayos lang. Ayoko tuloy kang ikulong sa relasyon na hindi ka. Hindi ko ito kahit tanong. Talaga ikaw. Yung kasaya mo. Neil, mahal kita. Mahal na mahal kita. Pero mahal mo din siya. Naguguluhan ako. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Pagkakataon ako. Sinubukan ko namang iwasan sa noon. Pero hindi ko kaya. Pero maniwala ka. Nitong mga narang araw, manilaw na sa akin ang lahat ng asawa ko. Ikaw ang mas mahal ko. Kaya bakit iwalay na ako kay Pinay? Wala ko. Sawa ko. Mahal na mahal kita. Alam yan, hindi ba? Kaya nga ito. Huwag sinusuko na kita. Gagawin ito para bigyan ka ng pagkakataong makapag-isip. Kung sino nga ba ang totoong mahal mo. Ano ibig mo sabihin? Makikipag-iwalay ka na akin? Ayoko! Ayoko! Hindi ko kaya. Ayoko mawala ka. Maniwala ka sa akin, Neil. Mawawala asawa ko. Nagsabi ko, hindi kita isinusuko. Kung may naman ba, mo. Dahil mahal na mahal kita. At gusto mo, maging sarado ko sa ano man ang maging desisyon mo. Please.
maniwala. Tatayin ko ang lahat ng ugnayan namin. Huwag sa akin. Hindi ko kaya. Mahal kita, asawa ko. Maniwala ka. Sabi ako totoo. Ikaw ang mahal ko. Ikaw. Hindi ko. Mahal na mahal kita. Mahal kita. Save. Save, like, comment, share, subscribe, and hit the notification on my channel. Salamat po sa pag-watch ng aking live recording. Sana'y nasiyahan kayo sa aming trabaho. Masarap na mayroon pang maging dramatista, ano naging dati na, o kaya maging ano ka rin artista. Mananood ka? Mamanood ka ba?